Nagkuhan na yung barangay hall. Pero dito nice kayo, nagpandabanda ang balod mo. Yung barangay hall ba? Buha mo yung balod dito, barangay kayo hall. balik ba no, mubanda dito. Nakabalik niya kusog yapon dyan. Dito ko yung barangay hall ba? Nice, ani dream. Maraway maka-record. Papo yung trick. Dito kayo sugat-sugat ang balod. Sa man, Jude. I wish yung view dito. Sa mga choy. Model na meron sa cheesy. Kapoy si Wawi. Bye. Hindi niya ma-feel ang adventure kung mga tulog mo. Yeah, No? ma'am down. Hindi nila ma-feel ang adventure guys kung matulog sila. Dapat sabayan Nabla nila. ka. So, wake up. Kailangan mo ni tanan. Ang gingon man sa Samsung L20 nga. You need sleep to restore your energy. Oo. Kaya help na ko Naal! Naog kay sa Samsung ra ka. Di na pinis Mitsubishi. The waves are opening. Pangit mo yung balod. Dunia ang totoo, ilagko yung balot dunia. Tara dito. Ano mo? Out yung man na yung mga bata sa Fort Philway. Katik mo na sa'yo, rasaya mo na ba? Sa tay. Ayun to, ulit na ka. Ay, it's magic. Last night. Great all Saan? of Katiil. Nag-show yun. Nag-uulan siya ang exam. Uy, patay ka. Patay ang exam.